Hi ate. Shout out. Buti na lang mababait yung mga taga Pangasinan. Oo. Approachable sila. Siguro. Pwede. Kaya itong gustong gusto sa mga ano eh, sa mga surfing ngayon oh. Oh, ayun. So ayan oh, may kumakaway sila oh. Kumakaway sila, kumakaway. Hello! Hello! Lapi ako. Tilapia. Ano to? Bangos. Oh my god, oh my god, what the fuck, oh my god. Ano po ito? Sinigang? Sinigang na ano po? Baboy? Sige dito nga po. So what's up guys? This is Gamer's Moto Vlog and this is Sunday Ride. Ngayon, pupunta tayo ng Binmalay, Pangasinan. Puntan natin ang kanilang magandang dagat, ang magandang spot. At ano na, let's go! Ang bato. Ayun ang ating dito. Soon bro, makakabili ka rin ng masarong mga arpa. So ito, mukhang papalitan na yata nila tong bridge na to. Dami mga equipments dito eh. Rosales Bridge! Medyo matagal na kasi to. Tsaka yung mga daan dito eh, halata naman ng bako-bako. Ano, yun o. Shoutout Red Horse! Baka naman sa case naman dyan o. Itong daan na to, sa pinakamaluwag na nakita ko dito sa Villasis papuntang Malasike. So, napakaganda. Pero wala kaan dumadaan dito eh. Hindi ko alam kung bakit. Ito na. Ito na ang daan. Yan, diba? Ito, oh. Ano, pwede gawing ano dito, mag-shoot-shoot. Mga ganun. Natambayan dito ah. Ano, kaso nga lang kamamay. Ang pinamahirap sa lahat to, pag mais yung nadaanan mo, madulas to. Walang madulas yung mga gulong ng motor. Ayan, ang mga gandang daanan dito. Itong daan naman na to, sa diretsong daan na pinakamahaba. Itong daan na to isang pinakamagandang daan dinadaanan dito for ano shortcut lang or another route para makaiwas sa traffic. Kasi itong daan na to, diretso lang to. Puntang Malasao, San Carlos, sa Barbara, straight na straight lang siya. Okay natin. Okay no. Nakakapayapa. Sarap dito sa probinsya, ganito lang oh. Mga kakitang namin nakikita, mga ganyan. Sariwang hangin. Ito, okay na yung daan dito. Pwede ka na mag-overtake. Diba? Napakaluwag na ng daan. Ganda-ganda. Sarap na. Sarap pagmaneho. Huwag ka na ng daan. Alam mo na. Batik na syempre. Oo, diba? Mga rider dyan ha. Anong kagaya? Yun to. Ay, nako. Yun. Have a blessed Sunday for everyone. A few moments later. So, ayun. Dito na tayo sa Binmalay. And hahanapin na natin yan ng ating kaibigan si Chocotaps. Asan na kaya yung kaibigan natin yun? Si Kabsat Chocotaps. Where are you, Kabsat? Binmalay Public Market. Ayun, nakita ko na. There you are, boss. Dito lang ako makakakita ng mga relax. Enjoy na enjoy dito mo. Pag naliliparas ka talaga, ito sa mga solusyon na puntan mo. Yan o. Dagat. Oh my God, ang sarap. Sarap sa mata. Sheesh. Nakaka-relax. Kala ko malulumlum ako. Ha? Oo nga to no. Tara-tirasin natin. Dito ka rin para ano, ikaw yung makukuha. Sige mo na. Ayaw mo dun oh. Ayaw mo dito. Kung matigas naman tong parte na to, wala nang pili ito eh. Balik na tayo, wala naman dito. Ako dyan ko. Masarap yung tilapia nila eh. Ano sa'yo boss? Ano sa'yo? Lapi ako. Tilapia. Ano to? Bangos. Oh my god, oh my god, what the fuck, oh my god. Ano po ito? Sinigang? Sinigang na ano po? Baboy? Sige dito nga po.
So we are here in Lingayen na. Napakabiti. Mga may tatambay. May Boss Choco Top to. Ito ang ganda. May entrance ba rito? Oo, tatambay. Lumagpas na yata tayo, boss ah. Doon ba? Ah, sige, sige. Ah, ito. Doon ba yon? Yun lang. Bilihan ng mga sapatos. Madam, dami ako ng bilihan ng sapatos mo. Sana. Kaya sarado. Sunday naman kasi doon. Ano? Oo. Sige, mamaya na lang. Pwede naman eh, mamaya na lang. Ay, ano ba na to? Lingayen. Boss, pwede ba ipasok yung motor doon? Pwede siguro, may motor doon eh. Punta natin. Saan banda yung? Ayun o. Doon o. Pwede ba magpa-picture ako dito? Ayun o. Dito muna. May camera. Cellphone mo na lang. Meron naman mo yung vlogger. Tara na. Baka bawal dito. Pwede yata ipasok sa loob eh. Kaya nga, doon tayo. Okay, teka naman. Ang ganda dito ah. Bawal daw dito. Saan po pwede, sir? Saan po ba pwede, sir? Meron pong signboard doon na parking area. Okay po, sige po. Salamat po. Signboard daw doon eh. Baka dito lang pwede. Doon lang po. Ayun o, dito lang. Oo. Ayun o, parking area. Nakakontoy ako sa likod na eh. So we are here. Dito kami sa Lingayen with Boss Choco Top. What's up? What's up, man? What's up? Dito kami ngayon. What do you do for a living? Mag-trip kami ngayon. Sana hindi kami yung pagtripan Kailangan kami na baka makahabol pa. Tapos- Makahabol pa sa Pasko. sa Pasko. Oo, may araw pa naman eh. Wala pang kinsenas. Kaya Kaya stay pwede, tuned. pwede pa. Stay tuned lang mga kapatid. Kamot-kamot natin dyan. Tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap ng paghahabol. Paghahabol ng kota. Kailangan pa natin kumayod eh. Tuloy pa paghahabol natin ng kota, wala pa tayong bonus. Joke, tama naman. Mukhang ilan dito. Tingnan muna tayo dito. Walang inyo. Walang memories. Miss Binelli. Si Madam Binelli. Kaya mo siya. Masaya na siya. Ay, got yun. Baka kita niya. Ma-expose. Balikan ka nila. Ito. Yan. Ayun o, may dalawa doon o. Hindi naman niya jowa, babae rin na. Anong masasabi mo, boss, sa ano na to? Welcome to Lingayen! Ang kapitol namin ng Pangasinan. Kapitol ng Pangasinan, Lingayen. Wala na, di na umabot. Isa prank. Maganda talaga sana kapag Insta360. Paikot-ikot lang sa tao dito eh. Kontrolin mo pa. Vale, darating din tayo dyan. YouTube. Bigyan ng bonus sikan eh. Tarot mo kay ate. Kala ko scam na nun, hindi na record eh. Parang ganda naman dito. Oo, ganda sana yun oh, boss oh. Saan? Ayun oh. Ay, ano no? Oo. Punta muna natin yon. Tara. Tara. So, paano yun mga boss? Naiwan naman kayo. Oo. Kami na namang dalawang magkasama. Kami na naman dalawa. Lagi na lang. Walang duo. Oy, boss JB, baka naman next time makatakas ka na. Minsan ka lang magpaalam kay madam. Oo nga. Huwag ka na magpaalam, tumakas ka na. Oo, paalam ka na lang kapag nandito ka na. Oo, sabihin mo, dito na yung kanyang toyo. Kasi pagdating mo, sigurado. Alam mo na. Matik na yun. Oo. Oo, ito. Ayun oh. Tayo, vlogger yun, photographer. China oil. Darating din tayo dyan, makabili din tayo ng DSLR. Konting taste muna. Bale, trabaho muna. YouTube. Oo. Yun, para kumita. Konting asin-asin muna. Hindi nakakapagod ka na maglakad-lakad dito. Hi ate. Shout out. Buti na lang mababait yung mga taga-Pangasinan. Oo. Approachable sila. Siguro mo, pag taga-Pangasinan, magaganda at mababait. Ganun yun. Ganito lang yata siguro dito. Pero meron na silang ano tawag na ano, Mga peres-peres. mga ano, rides dito. Naririnig kayo tayo dyan? Layo ng Oh, boss. naririnig yan. Mamaya pakinggan natin. Pag ganun mo, commute pala. Bad trip ka na lang magsalita, no? Masyadong hangin. Ewan ko yung sombrero talaga, pangit naman. Pangit na nga lang. Pangit ka na nga lang, tapos ano pa? Yung pampaporma mo. Sipang kasi na. Oo, kasi nung kanto, nung bumagyo pala. Nasira pala yan. Di ba nag-ano dito? Bumaha? Oo, nawasak ngayon yung mapa ng Pangasinan dito eh. Oh? Yung I love Pangasinan niya, di ba I love Oo, Pangasinan? I love. Si Pangasinan na lang itong nandito. Sipang. Nasipang naman talaga yun. Si Pangasinan.
Yan. Makakalakad dati, di natin napansin. Nandun na tayo sa Binmali na naman tayo. So, baka nasa ano na tayo agad, hindi natin namamalayan gano'n. Pero ang ganda rito, ano lang, hindi gaano malakas yung dagat. Pwede Okay. sana mag-surfing dito. Kaka hindi ka kapapilited yung pan. Oo, yung beach Dito sa kano, sa sa San Fabian. Oo, Daming masyadong tao. marami. Pwede pang mag-surfing dyan, oh. Ayun, oh. Taas nga nang pa eh. Yung tubig, oh. Pwede. Kaya itong gustong gusto sa mga ano eh, sa mga surfing ngayon, oh. Oh, ayun. Oh, ayun, oh, may kumakaway sila, oh. Kumakaway sila, kumakaway. Hello! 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 Shoutout sa kanila. Oo. Hindi namin sila kilala pero Oo. shoutout na natin sila. Oo. Hindi sila kumakaway. Alam nyo ba, dito lang sa Pilipinas, naka-jacket, naka-sleeve, kahit mainit, sige pa rin. May nakita nga ako eh, nagkakape doon. Oo. Tangaling tapat, nagkakape, isang kapa. Marami. Black eh, na black. Hindi sa 3-in-1 yun. Pang malakasan dito. Ganon, ginawin ng mga Pilipino. Sobra-sobra. Hangin lang ng dagat, sapat na. Ayun o. Oo, di ba? Parang mas maganda sa San Juan La Union ah. May ganun na. Oo, mas maganda nun. Highway pa lang, busog ka na. Dito, ano lang ah. Highway pa lang dun, busog ka na eh. Kaya hindi kami nabusog sa kanayin. Ayun o, nag-hi sila ate o. Hi, saan? Pa-shoutout kaya dyan eh. Hi ate! Oo, di ba? O, di marami tayong fan. Dapat talaga. Sticker na lang Yung kulang. sticker natin. Yung sticker natin. Mamaya dadaan tayo dun sa shop ni boss. Ano bang pangalan ng ano natin? Si Sir Christopher po. Shoutout sir. Oo. Baka naman. Mamaya makikita sa kanya yung shop niya kung paano niya ginagawa yung mga Yung stickers. sticker. Oo. Ang ganda pala mag-vlog kapag may kasama. Pag isa ka lang, parang Kung mag-isa, basta ka lang. parang tanga sa salita. Wala kang backup eh. Ito nga oh, couple shirt oh. Sana all. China all. Wala pang February pero may nakikita ka ng ganito. Medyo masakit siya. Kaya kailangan makahabol sa 15. 15 lang yung... Kasi 10 araw lang yun eh, wala na. 15 lang muna yung deadline natin na boss. Cut off yun. Ay hindi nga, wala na. Basta may pera. Oo. Pambili ng salad. Basta sa yung ano na lang, sapat na no. Oo. Ang tawag doon no, yung gumagalaw-galaw, yung hindi nagsishake. Ang tawag ko yan? Bawal kasi pa yung motor. Dito pwede naman pala ipasok yung motor ah. Oo nga. Pero kailangan magtinda tayo ng ice cream. Oo. Magtinda ng ice cream kapag. Hello. Kapatid nating Taga Pangasinense. Pangasinan to, iba itong Pangasinense. Hindi ko alam. Iba ba? Oo, magkaiba daw. Iba nga. Ito pa yung sa atin is O di ba rin tayo? Kasi Ilocano tayo. Oo, Ilocano. Ano tawag sa atin nga eh? Ilocano. Kasi na Ilocano. Ilocano, ganyan tayo. Sino sila? Si Erica, si Samantha, si May, gano'n. Napagkahalata na. Bakit kaya lang babae yan? China oil. Bakit kaya lang babae? Wala, relax lang tayo. Balik na tayo sa ano natin, sa mot-mot natin. Try ko munang hindi mag-face reveal. Ay na. Relax muna tayo, boss. Ito nga lang yung sasakyan namin, no? Oh. Isang, ano na mo, Yamaha Mio. Tapos isang Honda Click, oh. Yan lang, oh. So, vlog lang kami. Yung mga paparma pa nga ng helmet namin, oh. Na naka-evo. Oh. Kanino yan? Kanino yan? Ano ba to? Pogi naman ng helmet mo. Iwan na dito no? Oo. Parang takoy nag-iwan yun. Tapos ito pa, oh. May nakitang carbon. Carbon? Spider. Mas magkano ito kapag ba yan? Murang-mura lang yan. Yun yung helmet ko. Panging helmet ko. Sabi mo, oh. Ito nga lang, oh. Isang scooter. Mahal ng mga iniiwan dito. Iniiwan lang yung helmet. Carbon Lodi. Plastic. So ayun, pauwi na kami. Tapos na gala for today. Bibili na muna kami ng sapatos. Bibili ko muna dito sa ano. Sa tingin ng sapatos. Kita ko yun ha. Kala na ate di ako kakaway ha. Kala mo ha. Kanina sa ano, may nagbibideo sa akin. Ganoon kanina. Tapos kumukuya ako eh. Kumukuya ako, bigla nahiya.